So, good morning mga brad at bro. For today's vlog, tuturuan ko po kayo kung paano magpalit ng brake pad na hindi na tinatanggal yung ating tire, yung brake caliper. So, kadalasan kasi pag nagpalit tayo ng brake pad, natanggal muna natin yung tire. Kaya lang mas hassle siya. So, sa video ito, tuturuan ko kayo kung paano magpalit na hindi na binabaklas. So, tara, umpisahan natin. So mga brad at bro, unahin muna natin tanggalin itong rear fender nya. So ito po yung ating brake caliper, no. Una mo natin tanggalin is ito. So kuha tayo flat screw. Takip lang naman ito mga brad. So ito, yan po. Allen screw naman. Kailangan natin tatanggalin tong pin na to. Kuha tayo allen screw na 5mm. Number 5 pala. Number 5 na flat screw. Allen screw. Ano no? I-hold na natin ito, tulak natin ito pataas, tapos yan, hihilain na natin itong pin na to. So ito po siya, then kunin muna ito, push muna natin yung piston. Yan, tanggal na siya. So, ang dali lang, di ba? Siya. So, babalik ko muna itong takip na to. So yan, ayan, okay na. Ayan na mga brad, ganun lang kasimple magkabit ng brake pad natin. Okay na. So ayan mga brad, no, ganun lang kasimple magkabit ng brake pad na hindi na kailangan magbaklas ng ating tire. Less hassle. So ayan mga brad at bro, okay na po yung ating
pagkabit ng brake pad. So titestingin na po natin. So ayan mga brad at bro, ganun lang kasimple magkabit ng ating brake pad. Walang kahirap-hirap. Hindi mo na kailangan magbaklas ng ating tire. Ganun lang kasimple. Kasi yung kadalasan yung iba pag nagpapalit ng brake pad, natanggal talaga lahat. Yung tire, yung caliper. So ayan mga brad at bro, hanggang dyan na lang yung aking video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, no, mag-subscribe na kayo at itap nyo yung notification bell dyan sa baba para sa susunod na upload ko ay ma-update kayo. So maraming salamat mga brad at bro.